mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nung namatay si ate, dun lang namin nalaman ang sikreto niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rocky. At ito, ang aking secret file. Ang ibabahagi ko sa inyo ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa ate ko, si Ate Hasni. Si Ate Hasni ang pang-apat sa aming 8 magkakapatid. Ako naman ang pang-7. Si Ate Hasni, tahimik siyang tao. Hindi siya palabiro o expressive na tao. Pero simple ang pamamaraan niya ng pagpapadama ng pagmamahal. Ramdam na ramdam namin kung gaano siya nagmamalasakit sa amin na pamilya niya. Sa nakalipas na 5 taon, ako na ang tumayong breadwinner ng pamilya. At dahil sa trabaho, aminado akong hindi ko masyadong nabibigyan ng oras si Ate Hasni. Akala ko nga, marami pa naman kaming panahon na pagsasamahan. Ang hindi ko alam, unti-unti na pala kaming ninanakawan ng oras. Nung nakaraang buwan, nagreklamo si Ate Hasni na namamaga ang paa niya. Hindi ko yun gaanong pinansin. Sabi ko pa, ate baka napagod ka lang, mawawala rin yan. Lumipas ang mga araw at halos 2 linggo siyang pabalik-balik sa doktor. Kung ano-anong laboratory ang ginawa. Pero wala pa ring makapagsabi kung ano talaga ang sakit niya. Hanggang sa isang umaga, papasok ako ng trabaho nang makasalubong ko siya sa banyo. Pagtingin ko sa kanya, nanlumo ako. Halos hindi ko na makilala ang mga paa niya sa sobrang pamamaga. Pagdating ko sa trabaho, agad kong minessage si Ate Hasni. Ate, magpa-confine ka na kung kinakailangan. Ang sagot niya sa akin, oo, magpapa-confine na ako. DJ Rocky at DJ Jello. Kung merong taong ayaw na ayaw talagang nagpapa-ospital, si ate yun. Kaya nga nang marinig kong kusa na siyang pumayag na magpa-confine, doon ako mas lalong kinabahan. June 5, 2026. Tuluyan siyang na-admit sa ospital. Marami pang test ang isinagawa sa kanya. Hanggang sa sinabi ng doktor na meron siyang malalang impeksyon sa pag-ihi
Sa totoo lang, gumaan pa nga yung loob ko nun eh. Ilang pala eh. Infection lang naman pala. Magagamot pa yan. So, sinimulan siyang bigyan ng antibiotics. At syempre, inisip namin na magiging maayos din ang lahat. Gagaling si Ate Hasni. Pagkatapos ng trabaho, kami ng bunso naming magkapatid ang nagpalitan sa pagbabantay. Kinabukasan bandang 11:00 ng umaga ako na ang nagbantay kay ate. Pagpasok ko sa kwarto niya, parang may mabigat na dumagan sa dibdib ko. Tahimik siyang nakahiga. Habang isa-isang pumapasok sa swero ang mga gamot. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang pagod. Hindi siya halos makapagsalita. At alam kong tinitiis niya ang sakit. Makalipas ang ilang sandali, nilapitan ako ng doktor. Tinanong ako kung kaano-ano ako ng pasyente. Sabi ko kapatid ako. Hanggang sa may sinabi ang doktor na hanggang ngayon hindi ko makakalimutan. Critical na ang lagay ng kapatid mo. Critical? Ang lagay ng kapatid ko? Napaisip ako. Ilang oras lang yung nakalipas. Di ba infection lang? Yung kalaban ni Ate Hasni, tapos ngayon critical na agad ang lagay niya. Dagdag pa ng doktor. Palala na ng palala ang lagay ng ate ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Basta bumalik lang ako sa piling ni ate. Sinusubukang imulat ni ate yung mga mata niya. Sinusubukan niyang magsalita. Pero halos walang lumalabas sa bibig niya. Kaya hinawakan ko yung kamay niya. At kahit nanginginig yung boses ko, sabi ko, nandito lang kami ate, lalaban tayo. Lumipas pa ang mga oras. Lalo ngang lumala ang kondisyon niya. Unti-unting bumababa ang oxygen level niya. Paulit-ulit siyang kinukuhaan ng blood pressure. Hanggang sa gumamit na ang mga nurse ng blood pressure cuff na pang baby. Kasi wala na silang makuhang reading sa pang-adult. Takot na takot ako. Para bang unti-unti nang inaagaw sa amin si ate. Tapos wala akong magawa kundi hawakan yung kamay niya at ipagdasal na wag muna siyang kunin sa amin. Agad kong tinawagan sina mama at papa. Halos hindi ko na mabuo ang mga salita ko sa sobrang pag-iyak. Ang nasabi ko na lang, magdasal tayo, lalaban si ate. Hindi nagtagal dumating sina mama at papa. Kahit hirap nang maglakad si mama at halos wala nang makita dahil sa glaucoma, nagpumilit pa rin siyang makarating sa ospital. Muling lumapit ang doktor sa amin. At sinabi sa amin ng doktor na kailangan na raw i-intubate si Hasni. Nakakabingi yun. Hindi ko alam kung paano ako hihinga, kung anong dapat kong isipin. At habang pumipirma si Papa ng consent form, doon ko na nakita na tuluyang bumigay ang katawan ni Ate Hasni. Pero na-revive pa siya. Okay pa. So bumaba muna ako kasama si Mama.
Magkatabi kaming naupo. Habang mahigpit niyang hawak ang rosaryo, tahimik kaming nagdarasal. Umaasa na may himala pang mangyayari. Wala kaming ibang hinihiling noon kundi mailigtas si ate. Makalipas lamang ang ilang minuto, tumunog ang cellphone ko. Si Papa tumatawag. Pagkasagot ko, hagulgol. Hagulgol lang ang narinig ko sa kabilang linya. At halos hindi mabuo ni Papa ang mga salitang gusto niyang sabihin. Hanggang sa nagkaroon na siya ng lakas. At nasabi na niya, ang linyang tuluyang dumurog sa mga puso namin. Hagulgol lang ni Papa ang naririnig ko mula sa kabilang linya. Hanggang sa sinabi na niya ang linyang tuluyang dumurog sa mga puso namin. Rocky, wala na si ate. Nang marinig ko yun, hindi ako makahinga. Gusto kong sumigaw at ilabas ang lahat ng sakit ng nararamdaman ko. Nasa tabi ko si Mama. Pinunasan ko ang mga luha ko. Inakay ko siya paakyat. At paglabas namin ng elevator, ay sinalubong kami ni Papa ng mahigpit na yakap. Si Papa na rin ang nagsabi kay Mama na wala na ang kanyang pang-apat na anak. Halos magwala si Mama sa nalaman niya. Kahit nag-iiyakan kami, pumasok kami sa kwarto ni ate para sa huling pagkakataon. Mainit-init pa ang katawan niya. Para lang siyang mahimbing na natutulog. Niyakap ko siya ng mahigpit. Hinalikan ko siya sa noo. At paulit-ulit akong humingi ng tawad. Ate, patawad. Sorry kung hindi ko agad nakita. Kung gaano ka pala nahihirapan. DJ Rocky at DJ Jello, hanggang ngayon, hindi pa rin nagsisink in sa akin na wala na yung ate ko. Nung burol, akala ko nga yun yung pinakamabigat na bahagi ng lahat, pero nagkamali ako. Habang inaayos namin ang mga gamit ni ate, binuksan namin ang cellphone niya para ipaalam sa mga taong malalapit sa kanyang nangyari. At doon namin natuklasan ang isang sikreto na matagal niyang itinatago. May boyfriend pala si Ate Hasni. Halos 1 taon na pala silang mag-boyfriend-girlfriend. Wala ni isa sa aming magkakapatid ang nakakaalam. At habang binabasa ko ang palitan nila ng mensahe, mas lalo akong napaiyak. Noong araw na na-admit si Ate Hasni sa ospital, ang sinabi niya lang sa boyfriend niya ay brown out sa amin.
Hindi niya sinabi na nasa ospital siya. Hindi niya sinabi na lumalaban na pala siya para sa buhay niya. At kinabukasan bago siya tuluyang pumanaw, nagpadala pa siya ng isang simpleng mensahe sa boyfriend niya. Good morning, B. Mag-ingat ka sa work. At hindi na yun nasundan pa. Hindi na yun nasundan pa dahil binawian na ng buhay si ate. Napakahirap para sa akin na ako ang magsasabi ng masamang balita sa taong mahal na mahal niya at na mahal siya. Hindi ko alam kung paano ko ibabalita. Pero buti na lang, nung gabing yun, biglang tumawag yung boyfriend niya. Akala siguro niya si ate yung sasagot. Pero ako yung nasa kabilang linya. Sinabi ko sa kanya yung nangyari. Nagpakilala ako. Ilang segundo siyang natahimik. Pagkatapos noon ay hagulgol na lang ang narinig ko. Paulit-ulit niyang tinatanong kung bakit hindi namin nasabi na nasa ospital si ate. Ang naisagot ko lang ay, pasensya ka na, hindi namin alam na may boyfriend pala siya. Sinabi namin kung nasan si ate at ang mga detalye ng kanyang burol. Kinabukasan, agad pumunta ang boyfriend ni ate sa burol niya. At yun ang unang beses namin siyang nakilala. Hindi sa isang masayang salo-salo o simpleng pagpapakilala kundi sa harap ng kabaong ng babaeng mahal niya. At nalaman namin na magbe-birthday pala siya. May mga plano na pala sila. Ipagdiriwang nila yung birthday ng lalaki na magkasama. May lugar pa nga silang gustong puntahan. Pero hindi na yun matutupad. Kaya sabi ko sa boyfriend ni Ate Hasni, kung gusto mo, dito ka nalang mag-celebrate ng birthday mo. Samahan mo kami. Sigurado ako magiging masaya si ate kung kasama ka namin. Then June 14. Tuluyan na naming naihatid si Ate Hasni sa huli niyang hantungan. Masakit para sa amin na maglibing ng kapatid na alam naming marami pang pangarap sa buhay. Hindi kami handa sa pagkawala niya. At araw-araw aalalahanin namin siya. Sa katunayan, nagpatato kaming magkakapatid ng pangalan niya sa mga braso namin. At sabi pa nung isang kuya namin kapag nagkaroon siya ng anak na babae, ipapangalan niya ito kay Ate Hasni para manatiling buhay ang alaala niya sa pamilya namin. Siguro, gusto ko lang magbigay din ng mensahe kay Ate Hasni. Mensaheng hindi ko nasabi sa kanya nung nabubuhay pa siya. Ate, kung nasan ka man ngayon, sana wala ka nang nararamdamang sakit. Sana masaya ka na. Maraming salamat ha sa pagmamahal na ibinigay mo sa amin. At kung bibigyan nga kami ng pagkakataong pumili kung sino ang gusto naming maging kapatid sa susunod na buhay, ang sagot namin, ikaw. Ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin namin.
Mahal na mahal ka namin. Hanggang dito na lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat sa pagbibigay ng oras para basahin ang kwento ng ate namin. Sa pamamagitan ng pagbabahagi kong ito, kahit papano mananatiling buhay ang alaala ni Ate Hasni. July 15. Saktong 40 days niya. Sana'y maging paalala rin ito sa lahat. Nayakapin natin ang mga mahal natin sa buhay habang nariyan pa sila. Pakinggan natin sila. Yung mga simpleng daing na masakit, huwag ipagsawalang bahala. Dahil minsan akala natin marami pa tayong oras. O simpleng sakit lang yun. Yun pala, yun na ang huling pagkakataon. Dahil meron ng sakit o karamdaman ang pinakamamahal natin. Muli, ako si Rocky. At ito ang aking secret file.